Hi guys! So, magbubukbang po tayo! Wow, bebang Rika Mata. Magbubukbang tayo ng Jolibee! Yes! Halata naman sa title dito. Magbubukbang tayo ng Jolibee. Ito na nga yung kutsara at ketchup, spaghetti, and also rice and drinks. Wala sa straw, walang binigay yung cashier. Ganun ba? I don't know kung ano tama doon. And also, ito na lang, kumuha na lang ako straw dito. Buksan na natin siya. Ay, nasira na yung takip. Set. Ito, lalagay na natin dito. Straw. Yan, tsaran. And, susunod. Spaghetti. Isa. Sorry guys. Kasi, wala pa talagang may-review na week. Hintayin nyo na lang talaga. Kung ka lang i-review. Kung hindi naman matuloy, siguro sa July or what, or kung kailan na lang ako makaroon ng product na yan. So ito na nga siya. Diyan ang sarap niya, sis! O bakla. Magpapakilala ko na ito lang. Sanay lang talaga ako. Dahil kuya ayang ko bakla talaga siya. So siguro naawa. Pero magbabago ako kasi diba, it's God. Just from you. Opo. Ay, Mimi you. So kakain tayo. Wait, talikot natin yung camera. Nakakain na po tayo. Wait. Ang gulo ng setup. Baka magalit sa akin yung mga viewers. So, diba din nakita? Dito na. Likot na ako, girl. Guys. Ayan. O, lumay ba? And also, alo-aloin natin siya. Ayan. Yun lang talaga nakatikim kasi diba na nung nakaraan, lockdown. Mabuti na yung GCQ. So, ayun. So, blend lang natin, halo-halo natin siya. Yan, tsaran, halo-halo. Ano natin i-mix? Saka ang laki ng hotdog. Hotdog! Sorry guys, kung nababalo-balo na talaga. Nakakayak. So, na-blend na nga talaga siya. Also, initan ng soft drinks. Yan. Natural na cook lang. Pero maganda yung packaging niya, no? So, kaya na tayo guys. Sorry kung mahaba ang video. Pasensya. Maraming dada si Christian. Okay. Try muna natin ang hotdog. Ay, hindi sa mapindot. Kasi sobrang ano niya, tigas. Sarap. Suggest kayo guys kung ano gusto nyo igawa ko sa future kong video.
Yun na guys, kung alam nila may laso po ako. Kaya, sobrang hirap talaga pag may laso ka. Tutubig muna tayo, mamaya yan. Kasi diba, pag sugar yun, ati yun. Ito lang guys. Ito na, nakakuha na tayo. Tubig. Magtuiya. Sarap niya. May laso lang kaya ganun yung reaction ng aking face. Sorry guys. Hindi ko nalakasan yung boses. Ganito na lang. Hi! O, gano'n. Lakas na. No? Lakas na yung boses ko. Ito, inom ulit. Ay, bakit yun? Pwede na rin pala yung spaghetti pang lipstick. Kung wala kayo budget. Oh my God, number 635 records na tayo. So, kain na tayo. Mabilis kain. Fast to eat. Or wrong English grammar. Kayo na lang mag-comment. Kayo na lang mag-judge. Sarap na talaga guys. Sasabihin ko na po pala guys, ay sponsored po sa by kay Kuya Aya sa kamag-anak namin. Sa yung bumili nito and drinks and rice. And also, required na yon itong ketchup na ito, free na yan. So, kain na tayo. Sarap na. Ito pa, may sauce pa. Sarap. Ang sarap-sarap. Sarap. Sarap na talaga guys. Dubyot! Dubyot ni Tristan. Masarap na oh. Also, ubos na sauce, guys. Kita nyo. Diba? Kung kita nyo yan. Yung ganyan. Or, wait. Ganito yung YouTuber, eh. Yung ganyan. Kita nyo, diba? Ubos na sauce. Sinisimot kasi mahirap lang naman kami, eh. Hindi naman kami manyaman. Parang ano, no, guys, word Kampangan, mangyaman. Para lang guys, hindi, para lang sa word ng Pampanga. Pero hindi naman ganun na ganun guys. Para lang naman, sabi ko. Nasara natin. And also, fries! Pero, hindi ko
Kakain. Hindi, dito pa lang guys, busog na. At syempre, magkitikim tayo guys. Mamaya na yung ketchup. Wala na ako. Pagkatapos kong film. Sarap na guys. Gusto nyo? Gusto nyo? Mahal ko kayo guys. Oh. Kunin nyo na. Kunin nyo na guys. Oh. Ay! Anong kasi ako? Ano naipit yung ano ko? Alam na na. O ano? Basta. Ayun na. Ganun. Tapos drinks. Yun na guys. Mag-comment down below kayo kung ano pang gusto gawin ko. Gusto kong gawin. Gusto nyo gawin ko. Let me know. Mag-comment lang kayo dyan, girl. Diba? Ang hirap na ma-adjust. Magpakalalaki na nga, pero ganun pa rin magsalit. Diyos ko, kaya hindi ka paniwala, Christian. Ewan ko sa inyo, guys, kung naniniwala kayo na magpapakalalaki talaga. So, ito na nga siya, guys. Yan, ubos na rin. Lagi talagang pinapakita, ubos na rin siya. And, ito na nga sa guys. Bye! Tapos na ang mukbang natin. Sana na-enjoy kayo sa video. If hindi kayo talaga na-enjoy sa video, is dislike. Na-enjoy naman kayo, is like nyo dito. And please, share nyo na rin ang aking video. And subscribe nyo na rin sa aking channel. At notification bell para lagi kayo update sa aking video. At para 300 subscribers na tayo. Parang 300 subscribers na tayo. Kaya mag-subscribe kayo. Parang road to 300 subscribers. Kasi 234 subscribers na ako. Yun lang guys. Bye-bye guys. Take care guys. Take care. And mag-ingat pa rin tayo. Kasi di pa naman tapos yung crisis. But stay home pa rin kahit na GCQ guys. Stay home pa rin. At wag nyo ang hirap magsalita. Wag nyo kalimutan mag-alcohol kayo at mag-face mask at magdala kayo ng warranty pass o mag-gravel fast. Yun lang guys. Bye! Bye! Ang dumi oh. Diyos ko, ganyan sa ginagawa mo. Maraming magbabasa yung tao. Ito na tala. Bye!